Yes mga kabisaya, isang magandang umaga po sa inyong lahat, lalo na sa mga kababayan natin dyan sa Bisaya, sa area na sa pinsala po na inyong pinagdadaanan. Ako po ay nakikiisa sa sakripisyo na inyong hinaharap ngayon, no? Kasama po na inyong pamilya, na inyong mga anak. Sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan at malayo po sa masamang karamdaman. Pero bago po tayo mag-umpisa, shout out muna po dyan sa mga kadugo natin na sa iba't ibang bahagi ng Kabisayaan, sa Philippine relatives, sa group chat namin. Isang magandang umaga po sa inyo lahat. Diba? O, ito po ngayon, nagbabalik po yung Bisaya upang pag-usapan ang video ni Jormel Labrador tungkol po sa ating mga Bisaya. No? Kasi alam niyo naman po kung gaano kasakit ang mga binibitawan niya salita sa ating mga Bisaya noong mga nakaraang mga buwan. Pero sa napalabas na video ni Makagago nung nakaraang araw na sinasabi niyang tanggal na si Jormel Labrador sa BOTY. So medyo nasayahan tayo nun. Pero ngayon, ang nangyari ngayon mga Kabisaya, no, muli pong naibalik si Jormel Labrador sa BOTY. So nabigyan siya muli ng lakas na loob upang banata na naman tayong mga Bisaya. Dahil sa bidyong pinalabas ni Jormel Labrador habang ini-interview siya ni Makagago, ni Boss MG, ang sinabi niya po, hindi siya hihingi ng tawad sa ating mga Bisaya sa mga sinabi niya. So ang lakas talaga ng loob ng Jormel Labrador na to, di ba? Mga Kabisaya. So anong masasabi natin dito sa tarser na to na Jormel Labrador, no? Kasi tingin ko sa kanya, bunganga lang. Walang maipakitang tapang. Sa sinasabi niya sa video na Manila Boys, ipakita mo muna yung tapang nyo. Bago nyo sabihin Manila Boys lang ang malakas. Ha? Kasi sa ginagawa niyong pagbabanat sa aming mga Bisaya, so ibig sabihin, malaki talaga ang selos nyo sa aming mga Bisaya dahil alam nyo na kami lang talaga ang malakas, di ba? Manila Boys. Ha? Asa na ba yung Manila City? Yan na sinasabi nyo. Alam nyo kasi si Jormel Labrador, wala hanggang salita lang to eh. Di ba? Wala naman itong ibabat-bat eh. Wala naman itong may kapakita. Siguro pag sinuntok ko to, matamaan to na isang suntok, iiyak to eh. O kaya, tatawagin niya yung kuya niya. No? Oh, Jormel. Hindi ko alam kung gaano na lang kalaki natitirang utak sa'yo eh. Kasi, sa nakikita ko, habang lumalaki yung ulo mo, lumiliit yung utak mo, at lumalaki naman yung mata mo, at saka yung bunganga mo. Malaki pa sa tarsier yung mata mo eh. Tapos magyayabang ka pa. Diba? Huwag ka muna kasi magyabang. Ipakita mo muna kasi yung tapang na sinasabi mo. Ipakita mo kasi na may nagawa ka. Hindi yung magyayabang ka muna kasi sa kami mga Bisaya, hindi kami sanay sa mga salita muna eh. Bago kasi kami nagsasalita, ginagawa muna namin para at least may maipakita kaming prueba na yung pinagyayabang namin, nagawa namin. Ganyan kami dito sa Mindanao, Jormel. No? Kaya nga sinasabi ko ngayon sa harap mo, bago ka magyabang, ipakita mo muna sa aming mga Bisaya. Kayo lang Manila Boys ang malakas. Kasi andito ako naghihintay sa mga sagot mo. Naghihintay lang ako na i-call out nyo. Pero wala naman kayong wala. Hanggang ngayon, wala. Salita pa lang kayo na salita. Ang kinatatakutan ko lang dito sa kay Jormel Labrador, no? Baka kasi pag nakita kami, magkagusto sa akin to eh. Baka ma-inlove sa akin to. Jormel, no? Hindi ka kaya ma-inlove sa akin pag nakita mo ako? Lapot puta. Hindi naman ako papato sa isang tarsier na katulad mo. Buka lang iya.
Ha? Ang laki na bunganga mo eh. Masyado ka kasing bungangero. Sayang pag lalaki mo, bungangero ka. Kaya siguro walang nagkakagustong babae sa'yo dahil bungangero ka. Siguro lalaki ang gusto mo, no? Kaya nga natatakot ako, kaya nga nag-aalala ako, baka kasi pag nagkita tayo, magkagusto ka sa akin. Ha? Kaya nga sinasabi ko sa iyo, Jeremy, kung talagang lalaki ka, ipakita mo kasi. Huwag yung dada ka ng dada nga, titira ka na sa aming mga Bisaya, anak ng tipaklong ka naman, Jeremy. Sino ba yung sinasabi mong Manila Boys na mga tapay? Ilabas mo nga. Boss MJ, yan sinasabi ni Jeremy Labador na Manila Boys matatapang, malakas. O ilabas mo nga, ipakita mo. Bigyan mo nga ako ng pagkakataon, Boss MJ, na makaharap yung mga Manila Boys na yan sinasabi niyang malalakas. Kasi sa sinasabi nila, ang mga Bisaya daw maliliit. Kaya nga sinasabi ko, ito nga yung maliliit ng mga Bisaya na sinasabi ni Jeremy Labador. O maliit nga, pero subukan niya muna. Di ba? Boss MJ. No. Hindi ako nayayabang. Kung gusto niyo matikman yung mga Bisaya, Jeremy Labador, di harapin mo. Iharap mo ako. Ha? Call out mo ako. Total, yung sinasabi mo na maliliit ang Bisaya, bakit hindi mo ako ma-call out? Bakit dada ka na dada dyan? Bunganga na bunganga. Anak ng tipaklong naman. Jormer Tarsier. Alam mo, gusto ko yung alagang katulad mo. Yung Tarsier na nagsasalita. Oh. Kaya siguro, gustong-gusto ka ni Boss MJ, no? Kasi, gusto kanyang alagaan doon sa bahay nila kasi bihirang Tarsier ka eh. Isa kang Tarsier na nagsasalita eh. Hindi ko naman masabing unggoy ka. Kasi mas gwapo pang unggoy sa'yo. Kasi hindi kita maikumpara sa unggoy eh. Kasi mas maganda pang ang tingnan ng unggoy sa'yo eh. Diba, boss? Diba, mga Kabisaya? Kasi ito kasi si Jeremy Labador, mga Kabisaya. Tingin ko, nagbabaon pa to ng tsupon eh. Tingin ko sa kanya, parang kulang siya sa buwan. Di ba? Isip bata pa rin eh. Normal ba na tao yung mga ganyan pag-uugali? Yung puro pangbibira ng mga Bisaya? Hindi naman normal na tao. Hindi naman yung ugali ng normal na tao, mga Bisaya. Ugaling bata yan. Kaya nga nasasabi ko, ito si Jeremy Labador, nagbabaon pa ito ng tsupon. Siguro mayroon pa nga lang dididiin sa bag niya eh. Kaya nga sinasabi ko, ito si Jeremy Labador, kahit na pag nakurot mo to, sigurado iiyak to. Tatawag to sa kanyang kuya o kaya sa kanyang ama. Ito si John May siguro, kapag ito ang kaharap ko, hindi siguro pagpapawisan ito. Wala siguro ng challenge kapag ito ang kasuntukan ko, wala. Katawan lang malaki niyan, pero puro tubig. Wala namang lakas yan. Ha? Bunganga lang malakas niyan. Bunganga na naman malakas sa kay Jormel, di ba? Di ba? Wala, hindi ako pagpapawisan dito. Kapag si Jormel kaharap ko. Malastik. Kahit siguro, hindi aabutin to ng isang round. Wala yan, tatakbo na to eh. Malaki nga katawan, pero hanggang forma lang. Wala pa naman to nagagawa eh. Ang alam niya lang away, sabunutan lang at saka sampalan. Oh, yun lang. At saka bungangaan. Kasi mayroon tong pagkamarites eh. Yung ugali. Diba? Ano bang pinag-aiba ni Marites at saka sa'yo?
Eh, yung ginagawa mong paninira sa aming mga Bisaya, eh di ba ugaling Marites din yan? O Mirasol? Oo, dalawa. Di ba? Dalawa. Marites at Mirasol. Nasa iyo na lahat, Jormel. Tarsi Labador. Siguro, alam mo, saan kaya ako makakita ng isang klase ng unggoy na katulad mo na nagsasalita, no? Sana mayroon dito sa Mindanao na isang uri ng unggoy na katulad mo na nagsasalita. Kasi gustong-gusto kong makapag-alaga ng unggoy na nagsasalita, eh katulad mo. Ngayon lang ako nakakakita ng unggoy kasi na malaki yung mata eh. Tsaka malaki bunganga. Tingnan mo nga. Oh, nakikita ko kasi sa'yo, isa kang pambihirang unggoy. No? Malaki ng mata, malaki pang bunganga. Kaya nga, ang sarap mong alaga, ang sarap mag-alaga ng isang unggoy na katulad mo. Na cute, malaki mata, malaki bunganga. Huwag ka kasi magmayabang. Ipakita mo kasi. Hindi, May bubuga kaya yan. wala to eh, iyak to. Iyakin to eh. Ha? Kapag ito natamaan ng isang suntok, siguro iiyak to, lalabas ng uhog itong gagong to. Hanggang bunganga lang kaya nitong gawin. Hanggang yabang, puro na to kayabangan. Kaya lumalaki ang katawan nito sa kayabangan. Pati tuloy yung mata lumalabas na. Dahil sa kayabangan. Di ba? Ano? Ikasa mo na. Na makita naman natin yung sinasabi ng tapang ng Manila Boys. Ha? Kahit sino sa inyo. Sige. Call out niyo ako. Hindi ako aatas sa mga hamon niyo. Anong klaseng away gusto niyo? Sige. I-deal na natin yan. Boss MJ, bigyan mo ako ng pagkakataon maharap tong unggoy na Jormel Labador na to. O kahit sino pa yung sinasabing tapang ng mga Manila Boys na sinasabi niya. Ikasama nga sa akin nang masubukan naman nila ang Bisaya na sinasabi nilang maliliit. Ha? So deal na tayo. Hintayin ko sagot nyo. Manila Boys. Call out nyo lang ako. Boy Bisaya. Naghihintay lang.